Buksan na po natin ang ating bagong sapatos. Jordan 1 Mid Chicago Toe. Kita na naman po ang angas ng kanyang colorway. Natin ang malapitan. Ito po ang bagong nakap natin na sapatos ng Jordan. Ito yung kabila. Yun. Okay, kita ko sa inyo ang pair. Yun, may logo siya ng Jumpman. Tapos yan, yung logo ni Jordan. Maganda po kasi ang material nito compare sa ibang mga mid. Yung dun banda sa ano niya, sa may likod. Ito, yan. Yung kulay black po na yan. Color, leather po siya. Tapos pwede nating palitan yung lace niya ng red or kaya white para mas magandang tingnan. Depende po sa gusto nating ipalit. Hello po, manay-manay. So, papakita ko ngayong araw ang kung gano'ng kabangis ang ating bagong sapatos. Pagsuot na niya sa ating mga paa. So, tara po, partner. I have one question. How's your shoes? Awesome, man. Feels good. Feels good? How about you? Yeah, it's gonna come in. Comes in dinner? You find it comfortable or what? Not much. How about you, man? It's okay. It's approved. Shout out to Ate Tukumpo. How's your shoes? Amazing. Amazing. Thumbs up. Special shout out sa nag-iisang may suot ng UNC. Ano masasabi mo sa sapatos mo? No comment? Jordan 1 Low, special edition. Neon. Maangas kang tut ka! Putol yun, putol. So ayun nga po, ito na naman po kung gaano mabangis ang ating sunod naman pong ibablog natin na marami pa tayong sapatos na i-share sa inyo. See you on my next vlog po. Thank you. Bye.